So ngayon guys, mga talala, ang first step po natin gagawin is pupunta po tayo sa ating Google Chrome and click po natin itong YouTube or search po natin yung youtube.com. Search po natin, ayan, then click po natin itong 3 dotted line sa upper right side ng ating screen. Click po natin, then check itong desktop site. So ayan guys, naglo-loading siya. Ayan, ang next po natin gagawin is kiklik lang po natin itong ating channel icon, yung bilog or yung ating subscribe button, yung bilog, para mapunta po tayo sa ating YouTube Studio or Creator Studio. Click po natin guys yung bilog, then click natin itong YouTube Studio or Creator Studio. Parehas lang po yan mga chalala. Ayan, loading siya guys. So nandito na tayo guys sa ating channel dashboard. Punta naman tayo sa ating video manager. Click po natin itong video. So ayan guys, nandito na tayo sa ating channel content. Pipili po tayo ng video na lalagyan natin ng end screen and cards. Pipiliin ko po itong First Day in the Middle of the Sea. Click po natin mismo itong video, yung video mismo, kiklik po natin. Sayang guys, nandito na tayo sa lalagyan natin ng end screen and cards. Click po natin itong end screen and itong lapis, yung pencil. So nandito na tayo guys, meron po mga template na nakalagay dito. Pipili na lang tayo kung anong gusto natin, ang prepared nating setup. So kung gusto naman natin ang customized na setup, click lang po natin itong plus element. Click lang po natin itong plus element. Ayan, then video. So yun guys. So check po natin ito pangatlo, yung choose a specific video. Click po natin yan. So ayan guys, pipili na tayo ng gagawin nating end screen. Pipiliin ko po is yung somewhere down the road. Ayan. So ayan guys, meron tayong first end screen. Nasa inyo lang po yan kung saan nyo gusto ilagay, sa baba, sa taas, kayo na po mag-a-adjust. Tapos ayan, sa akin guys, dito muna sa lower right side, and then click ulit natin yung plus video, plus element, so ayan guys, then video. Tapos ayan, tapos click ulit natin itong pangatlo, choose a specific video. Pipili po tayo ng isa. Ayan, one friend ang gusto ko ilagay. Ayan guys, meron na tayong pangalawa. Ilalagay ko rin yung second end screen, nilagay ko dito sa upper right side. Then ganong step pa rin, click, then video. Tapos yung pangatlo, choose a specific video. And guys, check po natin ito pangatlo. Ayan, pipili ulit tayo. Yung pipiliin ko pang pangatlo is your love. Ayan. So ayan guys, may pangatlong screen na tayo. Dito natin ilagay sa baba, sa lower part ng left side. Then ganun pa rin gagawin natin, add pang-apat na end screen. So, tapos ganong step pa rin, click natin yung choose a specific video. Yung pang-apat natin guys, Tagalog naman. Tayong dalawa. So yan, saan ka na? Ito. So yan guys, meron na tayong 4 na end screen, and yan na talaga ang maximum na pwedeng ilagay sa ating mga video, 4 na end screen. So kung gusto natin lagyan ng subscribe button or i-promote yung ating channel, hindi na siya pwedeng ilagay, kaya buburahin po natin yung isa para ma-insert natin yung ating channel icon o yung ating subscribe button. Delete po natin itong last natin nilagay na Tagalog na kanta. Delete po natin siya guys. Ayan, delete. So ayun guys, mag-a-add na tayo yung kulay blue na plus element. Click po natin siya para
makapag-insert tayo. Then subscribe, piliin natin yung subscribe. Ayan guys, mga talala, 4 na ang ating end screen, 3 video and isang subscribe button. Ayan na po ang ating end screen. Kayo na po mag-adjust kung saan ninyo gusto ilagay ang inyong mga end screen. Sa gitna pwede. Ang akin kasi mas gusto ko ganito, mas prepare ko ang ganitong setup. Dalawang magkatapat sa right side and isang lower part sa left and isang subscribe button sa upper left side. So save po natin. Ganun lang guys, mga tsala. Ayan, meron ng end screen ang ating video. Next step naman natin gagawin is kiklik po natin itong cards, yung lapis. Ayan guys, meron na tayo. Then pipili tayo ng video na gagawin natin card or suggested. Ayan, pipili na lang tayo dyan kung anong gusto natin ilagay. Tapos click natin para maging our suggested or card. Ito na po yung ating first card or suggested na video. Ayan guys, actually guys, pwede talaga tayo maglagay ng 5 cards sa isang video natin. So sa akin kasi every 3 minutes na lalabas yung ads, so mas prepared ko yung advance ako sa ads. So nag-advance din ako ng 10 seconds before ads, kasi para sa akin lang hindi siya mapapansin pag isabay mo siya sa ads. So advance ako ng 10 seconds. Ito guys, yung ating pangalawang cards, instead na 3 minutes naging 250 lang siya guys. Ayan, pipili tayo ng isa pang cards na pangalawa. So ayan guys, ang ating pangalawang cards. Pipili ulit tayo ng pangatlo pa. Ayan, plus cards. Tapos ito naman pangatlo natin. Instead na 6 minutes, gagawin ko siyang 5:50 para advance uli ako ng 10 seconds ads. So ganun lang guys ang gagawin natin pa. Ganong steps pa rin. Plus cards, then set lang ninyo yung oras, kung anong prepared ninyo setup, kung saan yung gusto ilagay, kung before or after or feathering during the video, nasa inyo na po yan. So ganun lang guys ang gagawin natin, steps hanggang makagawa tayo ng 5 cards. Ano lang guys, ulit-ulit lang. Ulit-ulit. So ganun lang talaga guys ang gagawin natin hanggang makagawa tayo ng 5 cards or suggested video natin. Ganun lang kadali guys. Tapos save po natin ang ating setup. Ganun lang guys kadali. Thank you so much guys. Sana may natutunan kayo sa aking video, lalong lalo na yung mga baguhan sa YT World. Thank you so much guys for watching my video, and once again I am Miss Poryagaba, and see you po until my next vlog. Bye. Mangrove Queen is now signing off.